So, what's up mga bossing, no? So, yan yung mga gagamba. Ilan pa lang yung nasa lansan natin, no? Ano to mga boss? Papakita ko muna sa inyo yung malalaki, no? Yung mga jumbo size, OS, ganun. Pati yung out of size, no? Na tinatawag ko dito. Kasi madalang na naman ako makahawak nun. Pero yun talaga, pag nakahawak ka ng ganun, napakadalang ka mapalaro. Siguro sa hawak ko na ganun nagagamba, twice lang na ilarga, no? Sa tagal-tagal ko nakahawak ng ganung gagamba. Hindi talaga napapalaban yun kasi nga wala nang katulad. Sa kayo ibang nagagamba, hindi na nila kinukuha yun kasi sobrang laki na, no? Yung mga jumbo size OS nga, ang hirap na parisan nun. Paano pa yung mga out of size na sobrang lalaki na talaga. So, ito, pakita ko muna sa inyo. So, yan mga boss, pati yung mga derby size sinalansan ko. Hindi ko alam kung magbebenta ako ng gagamba, no? Kasi nga, tinatamad ako mag-ship talaga mga boss. Ito yung mga TM nila, oh. Ang gaganda, sobrang gaganda ng mga kulay. Yan, i-fill light natin para makita nyo kasi hapon na, no? Walang tulak abigin sa mga gagamba nandyan mga boss. TM naka-selection tong mga nandyan. Yan. Yan, may mga banusan din. Ang lalaki ng gagamba mga bossing, ha. Sana yun, 5 piso ko na naman. Sandali, kunin natin, ha. Pero syempre, hindi lahat naman ang size nun. Syempre, may malaki. May sobrang laki. Meron din namang sakto sa size lang, no? Kasi hindi naman pwedeng bigay nila lahat. Sobrang lalaki lahat. Saka ano talaga to, panapanahon din mga boss. Kung sa inyo matapat to mga ganito. Ayan, oh. Mga ganyan na size sa mga TM mga bossing, oh. TM size mga ganyan, oh. Mahaba to. Eh kung magkaroon ng katawan to, baka good size pa nila, no? Magaganda kasi to mga boss kasi nga yung kaha niya kasi saktong sakto. Puro pang kukondisyonin lahat, eh, no? Halos same size naman lahat, no? Ito nga mga good size na to, eh, no? Yun o, good size na to, eh. Yung iba, ayan, no? Mga banusan pa yung iba dito mga boss, ah. Ito yung mga TM size, oh. Naka-selection ng TM size. Pwede nga pang derby mo, no? Mga derby size na yung selection ng TM, no? Ito yung mga boss, yung mga malalaki naman. Ito sa banusan ko lang nakuha tong dalawa. Ito out of size na to mga bossing. Sobrang laki na niyan kasi tignan nyo to, OS jumbo to, ah. Malaking kaha to, kaha ng salmon to mga boss. Ayan, oh. Kasya 5 piso, ah, sa loob. Okay, paano ba natin yan, ano? So ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, so ganyan, no? Malaking kaha mga boss. Ayan, oh. Dulo to dulo matumulog tong iba dito. So ito malaking gagamba to, nangitlog pa to sa lagay na to. Ayan, puro tigre, lalaki. So tignan nyo na lang mga bossing. Ito out of size tong dalawang to. Bakit out of size? Pakita natin sa inyo, lapat ko yung 5 piso. Tignan natin kung mapaparisan pa to. Dali. So yun yung 5 piso. Hirap na parisan, no? Kasi makapal din, malaki. Pero may mas malalaki pa dito, kaso napakadalang mo na rin makuha. Yun, mas malaki ata to, mas mahaba ata yung orange. Pero yan yung mga gagamba. Ang haba mga bossing. Ako, sigarilyo kasi. Yan natin magsigarilyo. Yan ang haba. So ito yung 11. Yun yung malaki. Nilapat natin sa 5 piso. So puro tigre, no? Ito malaki talaga to.
Ito derby size mga boss. Deng. Gandang derby size. Napakaganda. Derby size. Mahaba, malaki ulo. Yan, derby size. Extended. Ito mga extended to. Ito hindi extended to. Pero derby size, pasok to. Kapal. Ito, extended to mga boss. Kaya pa pang nipisin to, no. Marami pang derby size dyan. Kung derby size lang, nasa TM, ang dami, no. Ang daming derby size dyan mga boss. Pero ito kasi, medyo malaki-laking derby size na to. Puro extended to. Ito magandang derby size to mga boss. Ang laki. Yan, malaki yan. Pati yan, no. Ang gaganda. Ito, kailangan ito sa malaking sizing na to, no. Medyo malaking pang derby na to. Reduce lang unti ng kaha, no. Pero medyo malaki-laki din yan. Ito mahaba to. Extended to mga bossing. Bulik. Haba niyan. Ito magandang derby size, oh. Ito maganda to. Yan, magaganda to mga boss. Pero para sa akin, hindi mo din masabi. Ganda din nito eh. So ito yung may mga good size. Andyan, nilipat ko yung iba. Andito yung iba. So ang dami ko pang ililipat, no. Ang dami po. Daming gagamba. Ang gaganda mga boss. Wala na akong paglagyan, no. So tignan ko kung kaya ko mag-ship. Pag kaya, bentahan ko kayo. Tignan natin mga bossing, ha.